Guys, di kami maghihimo ng hollow blocks. Ginahalo na itong simintong baras, gravita para himuon nga hollow blocks. Ino na yung ngaran pa rin, ngaran. Hollow block, taga Idolinte. Ang ko ko nahalo ko kay kung kompleto naman paras. Kasi nga paghalo na tapos tubigan at sa kuma. Kung nga trabaho, magahan. Mga pira ka bugos na himong hollow blocks hit sa kasako ng simento pare. Naabot yan ng 50, 60. Ay pag mag-80 tabang man niya. Matabang. Bali, asan itcha diyan ay mga hinimo ng hollow block. Super tibay talaga. Mad. Palit yadlaw. Pat. Lipat amon didik. Bali, hindi kami hatubigan builders mga kasangkayan. Hindi kami nagtatrabaho sa Burungan, Eastern Samar. Trabaho pero kupatang din magla-lockdown kasi mga doon papadami ng hollow block ay yan niya dahil Preparasyon nit lockdown. Oo. Hindi na kukuha ng tanak ha. Yung tubig iya pantalaan na ay pagod na yung tubig yung buka na yung tubig yun kasi kabal din na yung tunga. Bali, nagtitikan kami din mga kasangkayan pag hollow blocks. So ganun yan na, alas 6 pala kami nagtitikang, alas 6:05 oras yan na didi. Itaga. Para wadahan kami pag video hit amon pagpakita hayo hiton hollow block. Paghimo iton hollow blocks. Bali, manumano ini mga kasangkayan paghimo ng hollow blocks. Manual. Bali, natutubigan na. Tutubigan pa na ha. Mga kaibigan, ang tubig, tayo na lang ay banay run out, ginagarat. Set mga kasangkayan paghihimit ng blocks. Yan na, i-release ka na iya. Okay. Nakasang kaya. Release ka na iya ha. Sanan, inisip nga. Kandiya nga. Kunting kuwan na ya. Suka ito. Yan ang kasang
nagtiyak. Halo black boys. Dahil marami niya din kaya man na. Antong gahoy yung aran. Tawagan niyo yung wow. Okay. Kasi tote chat to, tote chat to. Ano dia? Interview ay ako ano dia. Para format dia paghalo na ko. Okay. 4. Partner, nagpertin na mo sa sementong hollow blocks. 50. Oh, 50 ka mo sa riba. Pinakamatibay na ito, pinakamatibay. Oh, just pinakamatibay. Di 4 di 4 dia size, di 4. Sige daw, testing daw. Medyo malagay-lagay matinduan yan halo, bayan di rin mabugos. Bugos ay Kaya nila na. Kaya nila na hollow block. Ito meron mga master ko pragiman hollow block. Kaya natin ang ngaran pare. Ryan Bandilya. Ryan Bandilya. Tawagan na lang ni Puyin. Pinakagwapo. Ah. Okay, mga sangkayan. Nagkulaw ka muna naman video. Dahil mga salamat. Ano yung paggulaw.